Hello po sa inyong lahat. Ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano maggamit ng delete function using C# and SQL Server. Sa video ito, nais ko po sa kayong manood sa mga previous video ko. Nandun yung mga video na ginawa ko, kung paano mag-set up ng SQL Server at saka maggawa ng database, maggawa ng tables para gamitin natin sa application na ito. Ito po ay halimbawa ng ating SQL Server at saka C# kung paano gagawin. May nagawa na po akong video na kung paano mag-insert ng data sa SQL at saka mag-update function, insert function, update. At ngayon, tuturuan po kayo ng paano mag-delete gamit ang C# and SQL Server. Sa baba sa video ito, sa description box, ilagay ko po yung mga link kung paano mag-set up ng SQL Server at saka ililink natin sa C#. From part 1 to part 2, ito ay part 3. So, samahan niyo po ako na mag-code hanggang sa matapos na ito i-implement ang delete function.